Kaya Radio, your Wednesday 420 habit. Safe dito. Lumilipad na naman ang isip ko, lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko, lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko, na para bang ako'y nasa kalangitan. Sa tuwing si Mamaya'y aking matitikman. Lumilipad na naman ang isip ko, na para bang ako'y nasa kalangitan. Sa tuwing si Mamaya'y aking matitikman. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Buddha, Buddha, Buddha. Sa mga oras na kasama ka, mundo ko ay nag-iba. Problema di mapapansin, sumasaya ko sa pili ka na parang lumulot ang isipan. Sa kalawakan at aking nalilimutan, suliranan at ang mga kaibiguan. Tawanan na tawanan lang at ilabas mo na rin ang pagkain at iyain na ang manalin na tuloy na papawis sa paningin ng lalamunan. At sinihamulin natin ang mahiwag ang dahon na nagbibigay ng gulay sa mga bagay na papungay. Sa aking mga mata na darama ko ay kakaiba, para ginihipan ka na hangin na bakalamig ko sa... Para bumibigat ang aking mga mata, para bang ako ay naguginto. Na naman pagkain ang iyain na masarap pa na sa akin, na para ba nakalutas sa hangin, na para ba lumulot sa hangin. Bumabagal lang takbo ng oras-oras sa akin. Lumilipad na naman ang isip ko, na para bang ako'y nasa kalangitan. Lumilipad na naman ang isip ko, na para bang ako'y nasa kalangitan. Sa tuwing si Mamaya'y aking matitikman. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Wednesday 420 habit. Safe. Gusto mo bang tikman? Gusto mo bang tikman? Maranasan mo. Sinasabi ko sa'yo na para ka na dun sa alapap, na masarap ang usok na parang ulap. Hinahanap sa bawat sandali, di ko mapigilan makangiti, parang kinikiliti. Silihan na natin at munilatin na sa pinang kakaibang dulot niya. Kakaibang dulot niya, mahiwaga.